Team Silitson. Kila Ninang. Kayo yung nagluto? Okay lang sa'yo vlog? Ano naman ang masasabi mo bakit masarap ang lechon nyo? Kasi gawang Pilipino, yun ang gusto ko eh. Ayan. Let's go, let's go. No, dito mo. Ulo. Wow! Alright. Alright. Ayan guys ah. Oh, isang buong litson. Wow! Alright guys. I saw the moon. Did you know? Yeah. Nagbabalik ang Lakay Tracker. Okay. So today is December 31st. Celebration na ng New Year. Let's go, bebe. Pupuntahan namin at pipikapin namin yung binili naming litson. Ay, Tinel? Is that not cold? Let's go. Bakit? Easy peasy. Kunin natin yung litson. In order na litson. Mommy's the driver. She's doing a great job already. Is Ate Clarky? Is everything okay? Everything okay? Ate Clarky? We saw the moon. Do you now? Ate Clarky is oh, yun talaga. Nalalamig ako. Akala ko ba sabi mo hindi masyadong malamig. Tuloy nakapadyaman lang ako. But it's okay. Alright, let's go. Who is excited to eat the litson? It's 8 hours and 9,000 seconds. 8 hours and 9,000 seconds before the New Year? Yes. Okay. So, seatbelt. Okay guys, let's go. Oh, New Year Eves. Alright. Let's go, kunin na natin. Doing great job already, mommy. Sulit na sulit ang holidays ng inyong apong Lakay Tracker. Yan talaga. Tiyaga tayo ng ilang araw sa biyahe, pero itong holiday naman, eh syempre ibigay naman natin sa ating pamilya at magsaya naman tayo, enjoy the holiday. Tama ba, mami? Ano? Okay. Pagkano bilhin mo nun, Han? 60 yata. 260? Buong baboy? Kala mo yun guys, sa Pilipinas nga eh, hindi namin kaya yung mahirap pa nga kami bumili siguro ng 1 kilong litson sa Pilipinas eh. Mas mahal kasi pagka litson sa Pilipinas, no? Ewan ko lang kung depende sa kilogram. Oo, mahal. Pag litson kasi mas mahal na. Magkano yun sa Pilipinas? Ay, magkano yun 260 sa peso? Parang ganun din. 12,000? Yung $100 times 42, de for 8,000. 12,000 na yun, 250. Isang kilo? Ay, isang baboy siguro yun. Isang 260. Ayan guys. Pero yun nga, pag nasa Pilipinas tayo, hindi natin kayang bumili ng ng isang buong litson. Not unless talagang magpapakasal ka, no? O ikakasal ka kamo, ganun. Pero kung yung ordinaryong mga ganito, ayun, mag-barbecue ka na lang sa bahay. Bili ka na lang ng baboy, liempo, no? Lapit lang naman dito yung pipikapan namin ng guys, ng litson. Doon lang sa Yangs, no? Nakahanda na daw? Nakahanda na? Nakahanda na yung litson, dadamputin na lang natin.
Guys, kapag mapanood nyo to, anong handa ninyo? Kung nag-litson din kayo, just drop a comment down below. At kung nasang lugar din kayo, para lang ng Lakay Tracker. Yung mga anak ko, mamaya pandarating yung dalawa. Galing sila sa trabaho eh. Alright, let's go. Sa Young's Mark. Guys, we saw the moon. Now, do you see the moon? Bili din ako ng silihan at saka Ice sa cream. leche. No Parang socks. tarap na rin tayo. Oh, dagdagan mo na. Bumili ka na to. Sili. Malamig, negative. 20 pa lang. Negative 20 pa lang ah. Okay lang, okay lang. Mainit naman dito sa sakyan. Painit ka na yata, di ba? Pinainit mo na. Okay. Mahilig na ba sa'yo? Oo, okay na. No? Isa nang tilalagay sa likod na naiayos na ba yung mga nasa likod? Oo, kasya na yan dyan. Meron dyan pa yung mga ano. Kasya na yan. Okay. Alright. Doon guys, nandun yung Young's. Doon namin kukunin. Tahimik na ngayon ha. Mga tao. Andun, busy ngayon ng ano, beer, bilihan ng alak. Meron naman kaming isang stock ni mami doon na alak. Tsaka isang red wine, tama na. Hindi rin naman kami malakas uminom eh. Di ba, ne? Nag-i-enjoy din ba kayo? Sa big shoutout nga pala dyan sa Pilipinas, no? Yung mga kapwa natin truck driver, nasa biyahe ba kayo ngayon? O nasa pamilya kayo para mag-celebrate ng New Year? But anyhow, anyway, kung ano man ang decision nyo, hindi kayo nag-holiday, it's up to you. It's up all to you guys. Siyempre, hindi naman lahat ng situation eh pare-parehas eh. Merong kailangan bumiyahe kasi hindi binigyan ng day off. Meron ding naka-day off katulad ng Lakay Tracker. Sana meron din sa harap. Yun. Meron din. Doon tayo. Parang meron tayo naglalakad. Hindi na lumayo ng lapit lang. Kita mo mula doon sa bayan hanggang dito, wala pang 8 minutes. Dito. O para sa ilabas mo yung pet. Wait, this is unauthorized parking. Never. Are we unauthorized? Ilabas ni mami yung pet. Upang sa ganun eh bubuksan na lang natin, shot natin dyan yung litson. Baka magpipick up din sila Thank you so much, bro. ng litson. Straighten up. Straighten out. It's just Pwede na. Sige. Let's go, let's go. Straighten out. Tara. Okay na yun dito. Buksan na ba? Mamaya na. Dito. Lininis. Bakit? Teka. Okay na? Ano ba? Dapat doon. Hindi ba? Hindi. Ganyan pa side? Okay. Ganun ba kahaba yun? Tingnan natin. Guys Tingnan natin. okay sa litson. Kunin natin yung litson. Doing good job already.
O pare, happy new year pare. Happy New Year! Kailan mo isa pa rin? Mag-bless kayo kanina, mag-bless. Bless kay Tito. Bless. Kumustang bakit? Ha? Bless. Nel? Mahiyain. Kailan mo isa pa Did you rin? bless Ako God? lang. I-pick up lang ng lechon. They pick up them si Litson. Kila Ninang. Oo, doon sa ano. Oh, Susan? Ninang namin sa kasal. Ayaw ka, kila Mari Susan. Ay, hindi, nung Pasko doon kami. Oh. So doon na sila Mari? Pero ihatid naman nila yun. 204-807-5624. Ay, kala ko nakalimutan na ako. Name is Rodel. The name you can Trust. trust. Ayan ang sabi ko sa iyo guys. David? Trust. Debit Hindi mo pala binayaran? Mastercard, sorry. Hindi pa pare. Ba't kami binayaran na namin? Oh, suki pare. Araw-araw nalit yun eh. Sa ayaw nila siguro. Wala silang tiwala ah. Nasa tiwala sa amin ah. Bayaran mo muna bago nyo kunin, sabi sa amin. Hindi naman. Pre-order na sa amin, binayaran mo muna namin. Oh, Nasaan ba? Nasa likod? Yung Litson? How big is Happy New Year! Ay, ito yata yung sa kay ano kay... Ito na yata kay Boss Rodel. Ay, buong buo. Laki oh. Sa amin yata, ano nga. Si Mrs. Ewan ko kay Mrs. Hello, Dad. No, it's not ours. Oh, that's yours. Kayo yung nagluto? Okay lang sa'yo vlog? Yo, not. Ano naman ang masasabi mo bakit masarap ang lechon nyo? Kasi gawang Pilipino, yun ang gusto ko eh. Gawang Pilipino yung lechon nila. I'm Canadian. Buong lechon. Hello, I'm Canadian. You're Canadian? Yeah. No, you're Filipino. No, I'm not. Your parents is Filipino. Ka talaga, bakit? Canadian. Please. Oh. Baka kay Boss Rodel yan. Sige lang. Guys, buo oh. Yun. Doon natin buksan mamaya sa bahay yan. I'm just gonna see inside. No, do not look Why inside. are you doing? No. Hindi kami Is that nag-touch. ours? Sinisilip. Baka kay kanino to? Sa amin kaya ito kay Boss Rodel? Kay parang Rodel yun. Ay, para sa ito, pare? Oo. Oh, okay. May nakalagay bang ano, pangalan? Walang pangalan. Oh, sa'yo na, iuwi mo na, pare. For me? Okay. Thank you. Nakangiti sa akin. O, pare. Kayo ba magdadala? Okay. So, no, Happy New Year. oh, kita tayo next time. Schedule sige, na lang. sige. Happy New Year kay Mare. Happy New Year din sa inyo. Happy New Year. Sa amin din, antayin namin. Oo, sige pare. Wait, we will wait. Mommy is the next one. Pa. Once we get that, then let's go home, okay? We're doing a great job already. Ooh, I see. Tayo naman ngayon. It's our turn for our litson. It's our turn, guys, for our litson. Happy New Year sa lahat. I'm gonna pick up. It's our turn naman ngayon. Pick up. Eileen, Trinidad. Yung litson naman namin. Eileen, Trinidad. Ayan, mga guwap. Happy New Year. Yeah, I need there. Boss, wait 5 minutes, pinaprepare pa eh. Ah, sige. No, Okay lang. no problem. Oh. Baka makawala, tinatali lang. Happy New Year! Happy New Year. Okay. Baka mawala, tinatalian pa yung ano. Remember these? Tayo lang natin. Mommy. Mume, remember these? Bakit? Stop that. Bakit? Stop it. Tumabi muna kayo. They will going sila muna. Yan o, kinuha na rin yung litson nila ate. Ang dami talagang... Si kuya, meron litson din kayo kuya? Ay, wala. Baki oh, naglalaro na naman dito. Talaga itong bata na to. Puro ka games. Mommy. So it's pretty. Ate Sinel is doing a great job already. Come here. Ate Clark is pretty.
Papa is How was mommy? cute. Baby, I'm Of course, your mom. And this one is The kid. good boy. No, Is this a kid? Yeah, just the kid. Yan na yung sa amin, boss. Oh, sige. Ayan. Let's go, let's go. And this, no, dito mo, oh. Ulo, ulo. Dito tayo ng Lipson. Let's go, Platy. Han, sumunod ka na? Thank you. Nak, oh, tulungan ko to. Hawakan mo to. Nak, Sinel. Wow! Alright. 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 Ayaw ka sa... Are you okay? Bumalibag pa si Baki. Dito, dito mo. Dito, dito. Okay. Yeah, come on. Yes! Gusto ko. Okay. Move, just move. We got it. Thank you, boss. Merry Christmas, Happy New Year sa'yo. Happy New Year. Thank you, thank you. Puntayin na lang namin si ma'am. Let's go. Let's get inside now. Guys, bakit? Get inside now. Jeez. Sipa ka pa dyan. Baka mamaya ma-aksidente ka. Talaga to si Baki. Alright guys, ayan. Nakuha na namin yung Litson. Pick up ng Litson. Oh my gosh, I couldn't do my body. Woohoo! Let's go. Wait na lang natin si mami yung bumili siya ng patatas. My neck. Ayan siya, tara. Ito mga bata talaga. Ang kukulit ninyo. Lalo na si Baki, napasubsob pa si Baki. Paano kasi takbo ng tako? But anyway, let's go home. At excited na tayong i-prepare yung litson guys. Ayan. Mommy, can we Pick up lang kami ngayon. Mommy, are we gonna celebrate now? Yeah, and yeah, today is the celebration, but it's midnight. Not just right now. Eve? Nick? Ano, paunahin mo. Lumabas na. Hindi. Ay, atras siya. Masukin mo. Yan. I'm turning that way or this way? Okay. Let's roll. Woohoo! Ang saya-saya, ang saya-saya ng New Year. Ang saya-saya ng New Year. Ay, Litson! Litson! Nananawa si mami, hindi kumain maghapon. Hindi kumain si mami maghapon, guys. Ako, nagsabaw na ako eh. Nagsabaw niya ako. Wow! Ang saya-saya. But anyway guys, wala dito hanggang doon sa bahay. Malapit lang naman. 7 minutes lang. Let's go! Let's go guys! Alright guys, so we are here sa aming backdoor lane na naman. I just realized the clouds were... I know, right? Ang bilis, dito na kami agad. Wala pang 5 minuto. Hindi kasi matraffic. Mas mabilis kami ngayon, kanina 7 minutes kami. Etras mo na lang, Han? No. Sige, sige. Kaya mo na? Mami pa.
Okay, let's go. Who's going to help me? Everybody is helping Papa. I wanna. Okay, let's go. Cellphone mo, baka makalimutan mo. Let's go, let's go. Everybody wants to help Puppet? Okay. Wait for it, wait. Ay. Ay, kakulit. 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 Wait, throw it first, go. I'm going on vacation. Do you now? Wow. Calculate. Ni. No, bakit no? Please don't do that to Puppet. Yeah. Anyong susi? Wala sa akin, Han. Oh. Ito sa'yo. Andyan, Han. Andun. Doon sa, ano? Baka na andun sa, ano? Ha? Nakita mo na? Okay. You wanna eat litson natin si Nel? Yes. No, not now. Later. Not now. Okay. Han, walang paghahawakan, Han. Wala silang hawakan. Mama, tumaob pa eh. Sinel, But no, bring this in the... ikaw na lang yun, Clark, ano. Dati kami na lang ni Mami ito. Eh, what's out there, Nel, oh? Mamaya mata, sulub-sub ka. Hindi makahawakan, dun ka sa kabila. What happened to these? Let's go. Balikan na lang natin yung ibang ano. Ayan. Alright, guys. Ano yun mo na lang, Nak? Pinito mo sa kabila. Baka mamaya, matisod ako. Parang sa sinil ako, ano. Sige, mauna ka, Nel. Mauna ka. Alright. Litson. Balikan na lang yan. Balikan na lang. Clark! Can you Clark. please put the padlock on the side? Litson. Open it now. Yes, you will come back. Balikan na lang yan. Okay, help to open the door there. Let's open the door. I got it. Sorry. Guys, dilim. Dahan-dahan ka lang, ha? Kaya? Nagbigay ng sauce? Sauce? Bigyan kayo ng sauce? Iwan ko, wala naman natin siyang binigay. Yeah. I guess you didn't wait for it. Open na si Nel. Doon ka, mauna ka si Nel. Mauna ka. I gotta do it. Mauna ka kasi ikaw ang bubukas ng pinto. Right. No, I don't think someone wait for Yeah, it. you can open. Open it. Big Pa, Nation. wait! Can you wait, please, Mom? Sorry, nagalit na siya. Can you please wait pa? Guys, yan o. No, Mom, I think they were gonna give it, but no one waited. Mom, I'm gonna stuttering. go to the padlock. I think we needed to wait for it. Mommy. Mommy. Hindi niyo sinabi sa akin. Kukunin mo? Then? Oh. It's eyes. Walang sauce. Baka nandun. I'm gonna do the... Ew. Padlock, Mom. The eyes. Ew. Tumawag ka, binigyan mo nyo ba kami ng sauce? Kamo, walang sauce? That's how a... Kukunin mo, Han? Oh, wag na. Sige, wag na. Good, but the eyes... Meron ka namang Mang Tomas eh. Ayan guys ha. Oh, sambong litson. Andun! Hindi ko naman kinuha. Nandun sa mismo ano. Inilapag ko doon. Hindi naman ako nag-drive ito. Ano na? Hindi, may nag-open na dito, di ba? Ay ano? Hindi, susi ang sasakyan. Baki, not yet. I'm just smelling. You're smelling it? Okay. Ikaw talaga, Baki ha. Alright, just ayan ha. Na-pick up na namin yung litson. Come, Ate Sinel, buhatin mo doon sa side. Dahan-dahan. Wait. Man, ilagay na natin doon. Ipwesto mo. Sinil, taga lang kasi... Ano? Yung sose? Oo. Teka. Tanggalin natin sa box, di ba? Oo, tanggalin na natin sa box.
No, Baki. Ha? Ano lang yung wala na ito. Masira na yan. Okay, sige. Okay, so inilagay na namin ni Mrs. ito guys. Ito, para sa gitna. Ano na lang namin. Mamaya. Tanggalin mo na. Diyan kami magcha-chop-chop. Matik na. Paksaya ka sa foil. Tanggalin natin sa box, ya. Oo. Okay, siya. Hindi, yung box, tanggalin lang yung nakataas, pero yung ano, hindi. Ano ibig mong sabihin? Ganyan, ganyan. Mom, Ate took my iPhone. Tara. Ito. Plastic na. Mamaya, mahulog. Tatong muna natin. Okay, parang mga dam. Tatong muna natin. Sige, mo na tayo doon. Give me my iPhone back on there, please. What? Dito. The eyes do not look pretty. Do what? The eyes. Not look pretty? Yeah. Ilalim mo, kamay mo. Yay! Tapos, We can go back. Let's go. ako natatakbo. Oh, yan. Kami yung Papa. Ha? Sama mo na si Papa. Ay, si Sinel. Mommy, I just got my iPhone. Mami, Bucky has 1 hour and 20 minutes. Alright guys. Sarado mo na lang yung ano. Wag mo nang i-lock. I-close mo. Wag na Alright i-lock. guys, ayan. Dali mo to. Nakuha na namin yung litson. Nakita nyo naman, no? Oo. Pero mamaya ang siyempre ano ng family, mamaya ang celebration midnight, di ba? So pagpatuloy natin mamaya ang sa video vlog natin, pero patuloy ko na dito guys. Pupunta muna kami, kukunin namin yung sauce doon. Nakalimutan eh. Malapit lang naman. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Say bye-bye. Bye! Hi, kita nyo may litson ng apong nyo lakay. Yan guys. See you tonight. See you tonight. Peace out. Kung may spicy. Lakai Tracker.